Hi guys! Nandito na po tayo sa aking screen ng aking cellphone. Hanapin lang po natin ang background eraser. Yun po muna natin ang unang gagawin natin. Load a photo. Maghanap lang po tayo ng photo na i-delete natin yung background. Yan. Hanap lang po tayo. Yan. Meron diyang auto, magic, manual, repair, and zoom. Pag auto, isang click mo lang matatanggal lahat. Kaso lang, minsan kasama lagi yung puti. Kung nakaputi kang damit, hindi kasama din siya. Mas maganda yung magic. Mas madali siyang gamitin para sa akin. Tsaka yung manual. I-edit lang muna natin yung aking picture para makagawa tayo ng thumbnail sa ating YouTube. Kung gusto nyo pong matutunan kung paano to gamitin, i-download nyo lang po ito kasi free naman po ito. Hindi nyo po kailangan ng wifi. I-edit lang po natin siya hanggang matapos. Pagtapos natin sa ating picture, pumunta na tayo sa Pixel Love. Diyan po natin i-edit yung ating thumbnail. Yan, meron po tayong babaguhin lang po natin yung color. Yan, punta muna tayo sa image size para i-custom natin. I-click lang natin yung YouTube thumbnail. Then, okay. Yan, pwede natin palitan ng color. Pili na lang po kayo kung anong gusto nyo. I-add lang po natin yung ginawa natin kanina. Yes. Kung gusto nyo pong malaman itong app na ito, ay pwede din po itong i-download. Free lang po ito. Free din po ito. Hindi nyo kailangan ng wifi. Tsaka madali siyang gamitin para pang-edit ng thumbnail mo sa YouTube. Kahit mag-edit ka ng kung ano-ano. Kung gusto mong malaman kung paano to gamitin, kalikutin mo lang siya pag wala kang gawa. Para malaman mo kung paano siya gamitin. Yan, pwede natin siyang palitan. Lagyan natin siya ng stroke. Edit lang natin siya. Pwede siyang palitan ng mga yan. Then, pwede natin siyang i-lock para hindi siya magalaw pag mag-e-edit pa tayo ng ibang picture o text. Lagay natin dyan ay YouTube thumbnail tutorial using cellphone. Very easy lang po itong gamitin kasi gamit lang ang iyong cellphone, makakagawa ka na ng magandang thumbnail para sa iyong YouTube channel. I-edit lang po natin siya. Pwede po siya mapalitan ng color. Basta pag na-download nyo siya, kulakutin nyo lang po kung paano siya gamitin. Madali lang po siya. Madali lang naman po siyang gamitin dyan. Yan, napaganda na po natin yung ating thumbnail. Dagdagan lang po natin ng konti. Maghanap tayo ng ilalagay natin pa sa unahan para mas
maingganyo naman yung manonood. Syempre, mahalaga ang thumbnail sa isang YouTube. Kasi, kung pangit yung gawa mo, hindi siya i-click. Hindi siya panonoorin. Kaya napakahalaga ng thumbnail. Kaya mag-edit kayo hanggang kaya nyo. Pasensya na sa aso. Talagang maingay. Gabi kasi ako nag-e-edit. Kasi nag-aalaga ako ng aking baby sa maga. Pwede natin siyang ilak para hindi siya magalaw. Pag nag-edit pa tayo ng bagong ilalagay dyan. Yan, save lang natin. Tanan, meron na tayong thumbnail. Napakaganda. Pwede pa kayong gumamit ng kung ano-ano dyan. Basta i-explore nyo lang yan. Guys, thank you for watching. Sana may natutunan kayo dito sa aking tutorial. Thank you and bye. Please subscribe to my channel.